pangit na pagka-packaging, ha? Hindi ako naging masaya sa packing. Oo nga, syempre, sa dami ba naman ang order na dinala niya? Gusto ko dapat special, dapat ako lang. Walang iba. Hindi kasi, what ay gunting na. Ganyan pag-unboxing. Uy, dapat professional. So, hi to everyone. Welcome back to the YouTube channel again. Oh my God! So guys, for today's video everyone is mag-unboxing tayo ng order best. Ayan. So yun na nga, Zay. Siyempre, may order tayo ng bonggang-bongga. Te, sapatos best. Yung mga ganon. 500 pa naman, te. May utang pa ako sa ate ko. Tapos kulang yung pera ko, Day. So yun na nga. Pero bago ang lahat ng yan, bago tayo mag-unboxing, I'm just gonna share, diba? Yung background natin is nandito ako sa bahay din naman again ng aming baboy, Day. Yung mga ganon. So kakatapos ko lang, pinapadede sila sa nanay nila, Day. Yung mga ganon. So tulog na, best. Yung mga ganon. So sobrang saya kasi quiet na, Day. Yung mga ganon. So sad to say, namatayan ho kami ng isa. Yung ano, parang may sakit na kasi siya noon pa. Ang ingay yung mga may sakit na siya noon pa. Binila namin siya ng gatas, gano'n. Pinapadede ko na siya. Pinapadede ko na siya pero namatay pa din. So sad. Okay lang. May mga bagay din naman talagang gano'n na kahit ano pang gawin mo, kung bibitaw na siya, bibitaw na siya. Yung mga ganun. So, baka natin yan dahil eto ang order natin. Ayan. So, in-expect ko talaga sa picture na to is ito siya. Ayan. So, ito yung expectation ko for this order dahil. Pero, sana nga legit, no? Oo. Kasi, di ko alam kung ano yung size ng paa ko dahil. Kasi nga noon, 41 yung ano ng kuya ko, ng size ng paa niya. Tapos, yung sinukat ko is parang medyo may mahaba pa. So, yung kinuha ko, in-order ko, 40. So, sana sakto siya dahil. So, ito, ang sapatos na to, ay parang nakakapaganda din, no? Yung parang nakakapag-sexy din yung mga ganun. Kasi syempre, nakakaya naman, te, kung sandal yung bibilhin ko dahil na. Tapos yung papa ko andyan pa naman siya. So yung binili ko dahil is parang may heels siya, high wedge, yung mga ganun. Pero parang sapatos siya dahil. So hindi halatang, hindi halatang naka-heels ka pag lumalakad, yung mga ganun. Pero feel na feel mo na yung girl na girl ka na, yung mga ganun. Diba? So ito na siya, bubuksan na natin, bes! Ayan. So kasama ko pala ngayon si Irene at saka yung anak niya. Dito sa gilid. Sa gilid, I mean. Yung mga ganun. Dito sila sa gilid, bes. Nakikinood, yung mga ganun. Yeah. So ayan, unboxing natin siya. So ito siya is, 4,900 ay, 4,000! 498, yung mga ganon, 498 tayo, o di 500 na din, di ba? 2 pesos na lang. Hindi ko na nga hiningi kay kuya yung 2 pesos, kasi nga, mahirap yung daanan namin. Sa kanya na yung 2 pesos. Baka sa susunod, di ba? 2 pesos lang, yung mga ganon. So, ayan, ang dami natin chika, so dapat open na, para, I'm so very excited, yung mga ganon. Rarampa ako dito, excited din siya, abri na yung mga ganon. Ang hirap mag-unboxing, ha? Bakit may panty? So, eto siya. So, in-order ko is black. Oh, ayan, te. Yung carton talaga yung in-order ko. Wala pa yung sapatos. Kasi ang mahal, eh. Yung carton muna. Yung carton kasi, mura lang. So, at least man lang may pa-carton. Ang pangit na pagka-packaging, ha? Hindi ako naging masaya sa packing. Oo nga. Siyempre, sa dami ba naman ang order na dinala niya? Gusto ko dapat special, dapat ako lang. Walang iba. Iwagan. Hindi kasi, what ay gunting na. Ganyan pag-unboxing. Uy, dapat professional. Ganon! Hala, sobrang ganda, day. Ay, ang ganda, bes. Ayan. Di ba ang ganda? Tulala siya, day. Di siya makapaniwala. Ayan, day. O, di ba? O, ayan. Gana, day sa anak. Ganito, day. O, diba may pa-heels siya dito, Ibang haba, ayan. So, muli, ay. Diba? Nagkinto ka, anak. Of course. Oh my God, sobrang ganda ng sapatos, day. Sa'yo na yan. So, sobrang ganda. Parang tanga. So, masusuot ko na siya sa linggo kasi pupunta ako ng Palompon. So, dapat gaganon-ganon talaga ako, day, sa motor, diba? Dapat gumaganda. Galang-gala talaga ako din sa Palompon na yan. So, sobrang, sana sakto sa akin to, no? Maliit din naman yung pa ako, day. Ayan. O, diba?
Pero kahit hindi siya magkasya, na-order na, kakasyahin na lang. 40. Ay, pinangarap, hindi na magkasya. Buisit siya rin sa buhay ko. Pero sobrang ganda! Oh my God, Shopee, thank you so much! Oh my God, talaga yung in-expect ko dahil ito talaga yung dumating. Oo, yung mga gano'n, kunot na rin silupin. Yun talaga yung shopping. Oh my God! So, may shoes na tayo dahil sintas na nga hog na bayot. Isa-isa. Uy, Diyos ko, ilok dahil mahok ng kabog. Ako, Jud, ay. Yung mga ganun. Pero sobrang ganda. Yan, may sapatos na tayo, day. Oh my God. So, hindi ko talaga in-expect na magkaroon ako ng sapatos ng ganito, day. Oo, yung mga ganun. Kasi wala tayong trabaho, day. Oo, nasa bahay lang naman ako. Tapos, ang liit pa ng mga baboy namin. So, hindi pa pwede mabenta. Yung mga ganun. Pero nag-order ako, di ba? Pinagsikapan natin, day. Lahat ginawa ko na. Nag-porn star ako, day. Nagpapabayad. Yung mga ganun. Pero, dahil nga, God is good all the time. So, yun talaga, pag may plano ka, meron talaga din mangyayari sa buhay, day. Oo, so, pag may pangarap, paghirapan natin, best na umutang ka, day. Diba, ganun. So, shoutout nga pala sa ate ko, kasi nga, may utang ako sa kanyang 200. So, sa linggo ko na yan mababayaran, best. Diba, ganun. Umutang talaga kasi kulang, mga ganun. Pero okay lang din naman. So, sobrang ganda nga kasi, di ako makatulog. Itatabi ko to mamaya. Hindi ka, isusuot mo ako na. Isusuot ko to habang natutulog ako. Naka-gown pati. Sobrang ganda talaga. Tapos napay usa dito nga black jud siya tanan. In ani Japon. Pero gwapa kay taas pa to kay sa ani. My God, Zay. Kasi nga yung sapatos ko noon is yung tag 100 kapin lang day, mga ganan. Yung pag isuot mo day maukab na no. So kailangan be careful tayo, Zay. Oo, tapos syempre yung mga kapitbahay namin na mga babae, yung mga friends ko, meron silang mga sandals, day, yung mga ganon. So, nakikipag-swap ako, day. Oo. Ako yung susuot ng sandals nila, tapos sila yung sa tsinelas ko. Kasi nga, masakit na yung paa nila. Oo, yung mga ganon. Tapos ngayon, day, wish granted na. Kasi nga, my God, may sapatos na tayo. May pasandal pa tayo, day. Kasi nga, sobrang haba nga talaga ng wish niya, day. Ganyan, oh. Ayan, as you can see, di ba? Parang may sandal ka na, best. Ayan. O, sige. Ang hirap talaga mag-vlogging, no? So, ayan, te. So, sobrang taas. So, dito lang yung paa mo, nakaganon yung paa mo dahil nakaganyan. Pa. So, para talagang naka-heels ka talaga ng bonggang-bongga. So, ayan! Order na! Yung mga ganon. So, parang, matagal din naman itong masira, feel ko. Basta hindi gagamitin, hindi talaga masisira. Oh, doon na lang ito sa aparador. So, ako na lang gagamitin. Hindi design ko na lang to, di-display ko na lang sa bahay. Or, sobrang ganda, sayang din naman. May gray pa niya, sa papoy red. So, sa susunod, pag magka-pera-pera tayo, day, so, ayun na nga. Marami din naman ako ina-add to cart doon, so, ayan, gumuho na siya, day. O, di ba? O, cut na natin yan. So, sobrang cute ng bata niya, day. Yan, si Irene. So, kaya nala ako nagsasalita dito. Nandito siya sa gilid ko, day. So, siya yung kausap ko, day. Para hindi tayo masyadong tanga. Di ba? Parati ako nag-vlog dito. Ako lang mag-isa. Tapos wala akong kausap. Ganun. So, mas mabuti na dito siya. Ganun. So, yung tulog na yung mga anak ko. As you can see. Charles, you can see. Diba? Hindi na sila maingay, Zay. So, hindi talaga ako makamove on sa sapatos na to, dahil gusto ko siyang kainin ng buo. Mga ganun. So, hindi ko muna siya ipapakita sa inyo, no, na isusuot ko siya ngayon. Kasi nga, hindi naman semento dito, dahil ay papasuot. Diyos ko, magkaka-dirty to. Yung mga sayang din naman. So, sa bahay ko na to isusukat, sa bahay ko na to siya isusuot. Ngayon, uuwi ako. Pero siguro, pag may mga pictures tayo doon, oo, so, yaano ko na lang mamaya. Charot! Yung mga ganun. So, thank you so much, Shopee. Yung mga ganun. So, wish granted, Zay. Yung mga ganon. So, ayan, everyone, yun lang po. Tapos na yung unboxing natin, dahil eto na siya. So, sobrang legit, sobrang saya, sobrang ganda. Thank you so much sa Shopee, sa reseller, sa driver, kay Kuya, lahat. Thank you so much sa inyo. Yung mga ganon. So, shoutout nga pala dyan sa lahat ng gusto ko magpapa-shoutout. Yung mga ganon. So, hindi ko na kayo i-mention. Oy, Diyos mo yung marimar. Hanggat gusto nyo magpapa-shoutout, oy, di-shoutout. Yung mga ganon. So, thank you very much. Dito na mag-e-end tayo sa ating mga video. So, yun na nga, sobrang saya, sobrang satisfy. Hindi tayo na-scam, sobrang legit. Ayan. So, thank you everyone. Bye-bye!